Ano? Tinupok mo nilimutan. Kana lang galon may pre na kong nimnim. Galon. Inom ng galon na. Wala yung duhay. Guys, nang naanin ako. Oo, kaya akong samdan. Pagkad. Agoy, grabe sa Mexico. Gilis eh. Ya Allah. Bunga. Sandala? Ano nga? Bakang ka? Wala, bunga oh. Hello. Ah. Ang say pa nga ni? Apple na dugman? Ano apple sa Pilipinas? Apa dia ada teh? Oh, po tayo. Dapat tayo. Dauton lang. Sini na ilagin. Nadi dia. Kat. Igor kapag tudlo kang di kapot. Orang ibu ini sa babaw. Ay, nakakauli na. No more, no more. Sa kabila ng pinamaan. Palitan mo. Wala na yung bahay ni Mateo. Tumari. Ah! Ay. Makan. Motoyo tas silang aming kung palit kiglot. Wala ko isang lito. Pagwan? Ito magbalay-balay no? Dani ay mo ni balay-balayan ng na. Oo, kato no, data.
Di ba naman na yung murag lamak swimming pool? Di naman na sa swimming pool ko nagbuhan. Ay, suti mo. No? Ha? Parang kayo? Ito na talungan mo. Ito na talungan ko sa kurupuan mo. Bakit ito mo katanong? Ano ba siya? Nawala na ko yung utang mo. Tara, tara! Galon, tingnan to yung galon. Ito, kagalaw ng gitna utang. Kaya pila kagalaw na yung gusto. Tagpilang galon. Marilyn. Uy, klaruhan ang panganay yun, uy. Bahala ko diyan. Ako, bahala ko. Marilyn man. Diyan tagpilang galon? Ambot lang. Yung, pilang galon yung? 160. Dua ka galon, 160 ha. Ang gamay. Pero walay sulod. Mupali tayo kuli. Niyoy. Ayaw, anak. Patay tayo. Kamo yung Marilyn. Tirno? Dispinta mo siya. Pila mo na. Pila ko. Ulit gising na tayo. Bain. Kapay-bayin ka na yun. Kung iklaro na yun. Subra. Dua ka galon. Dua ka na to. Dua. Uy, wala. Dispinta. Kuha na namang dua. Ay mo na. Kuha. Saan pa kuha? Ngunit dua. Rin yun. Ay, dua. Ngunit dua ko. Wala. Ano to? Ilan rin dua to? Saan to? Wala. Bilang mo to? Meron to. Ha? Ikadua. Ha? Ikadua na. Ikadua ni. Ikadua. Mahurot pa na ninyo? Muna, 150. 150. Mahurot pa na ninyo yung tuba? Nakuta na si Elilet. Mahurot pa ko mo. Gamay na ko na te. Gamay na ko na. Tumupok mo na nimo. Kana lang galon may pre na kong nimnim. Galon. Ano yung dua? Ni. Kapag nila iban inyo ng punan. Lupo pa man ninyo nagkaos. Yan, nangyari ko sa'yo. Duhaan pa na. Sila? Vlogging. Sisi ba? Ano ba? Sige. Ang karang kami na may bili na nakuha. Pabelon ka na naman. Yo! Sakto na, kuha. Balik mo lang. Laro ilaw? Balik mo tayo. Okay na ate. Eko. Sakto, kuha. Kuha na lang, kuha. Balik ka ganyan. Pukaw na to. Kuha na lang. Ito ba, ano eh? Yo! Kuha na Japon, yo. Why, suka? Suka lang. Hutna ka na ninyo sa mga pangita. Kay manangko ka na ron. Balik, Biyo. Tangan sila. Tangan lang, ha? Boss! Malik na kita di makuhan. Boss, tangan siya. Kasi kukuha na ko niya. Ikaw gabi ba yan? Bawa ka bang mo? Sali ba? Tabaw. Kamutoy ka mo. Hari, hindi na pag-agin mo. Hari, bango. Hari. Way klaro rin. Douglas!